In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, and she conceived of the Holy Ghost. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord, be it done unto me according to thy word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech thee, O Lord, thy grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Let us pray for our Sovereign Pontiff, Pope Francis. Thou art Peter, and upon this rock I will build my church. Let us pray. O God, the Shepherd and Guide of all the faithful, look with favor on thy servant Francisco, whom thou hast been pleased to place as pastor over thy church. Grant him, we entreat thee, to help by word and example those over whom he rules, so that together with the flock entrusted to him, he may reach eternal life. Through Christ our Lord. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all who do not have recourse, especially the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Saint Joseph, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Saint Athanasius, pray for us. Saint Pius X, pray for us. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Ghost. Amen. Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito naman po ang inyong ating programa sa TV Apolya.Argumento na pinangunahan po ang Delay Catholic Apologist International. Sir Argeseno, samahan niyo po ako sa mikling oras, mikling panahon upang talakayin po natin ang mga bagay na may connection po sa atin po pananampalatayang Katolika. Recorded live po tayo sa atin pong tatlong main social media sites, ang atin pong RJ Horolan San II TV Apolya.Argumento page, yan sa ating dalawang YouTube channels, Delay Catholic, Apologist International Official, and RJ San II TV. So hindi po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolan San II TV Apolya.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Delay Catholic, Apologist International Official, RJ San II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super stickers, super chats, and super thanks. And magpapasalamat po muna po ako sa mga kapatid pati mga Katoliko na always po tumutulong at sumusuporta sa programa po natin sa pamamagitan po nila Sir Noli Medallion Family, Sir and Mrs. Ronald Descalier in Family, Sir Romeo Enodion Family, Sir Robert Avila in Family, Sir Michael Roger Oyen Family, Sir
Kiblat and family, Sir Denjo Sibilias and the family, Sir Topica Limit and family, Ma'am Bertan Lapera and family, Sir Jonard Ali and family, Sir Raymond Solis and family, Sir Jerry Minglana and family, Sir Ray, Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jocelyn Salaman and family, Sir Joe Vilasi and family, Captain Bungabong and family, Sir Jopit Sian Amorte and family, Sir Rebel Silyaka and family, Ma'am Carmen Sita Abilin and family, Sir King Baez and family, Sir Rizal Limit and family, and also sa lahat po ng mga Katoliko nga tumutulong at sumusuporta po sa programa po natin na hindi po napapabanggit sa mga pangalan po nila. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito until now, dito pa rin po sa social media. And nantalo din po, nangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo. Bakit po? Kasi wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. At maraming salamat po in advance. So gusto pong tumulong, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers. Diyan po sa mga screens, yung tumatakbong information. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Okay, mga sir, mga ma'am, recorded muna po tayo mga sir ha, kasi yun hindi po maganda yung ano natin hindi pa po restored yung signal po natin. So yun, na-recorded lang po muna po tayo. Then schedule po natin ito sa 6 PM ngayon po. And yun, mga sir, mga ma'am, hindi po muna po ako makapagbabasa sa mga komento po ninyo. Bakit po? Kasi again, recorded lang po ito mga sir, mga ma'am ha. Yung last po kasi, yung kahapon na wala po kasi yung signal po natin kahapon. So, yan po yung reason na hindi po tayo nakapag-react doon sa talagang video, yung music video ng protestante na kung saan indirectly inaatake po nila ang pananampalatayang Katolika at dinadaan lang po nila sa gitawa at sa tinatawag po na kanta. So, pakikinggan natin ito, mga sir, mga ma'am, then after on that, iisa-isahin po natin yung tinatawag na kantang ito. And pinalabas po ito, kung hindi po ko nagkakamali ngayon, pero sabi nila noon pa daw po ito. Pero ngayon ko lang po nakita napanood itong video na ito. So iisa-isahin po natin at bakit po natin sinasabi na atake po ito sa pananampalatayang Katolika, particularly sa Christmas and sa dogma ng Santa Iglesia Katolika Apostolica Romana, yung dogma of the Motherhood of God and also the dogma of the Immaculate Conception. So yan po mga sir ha. So yun, panonoorin muna natin mga sir, then after on that, so every phrase po niya, pahihintuin ko po yung video, then pagkatapos magbibigay po tayo ng reaction mga sir. O ito po. Your baby boy will one day walk on water. Okay, and iatas muna natin mga sir ha. So actually, ang parang first phrase po niya, Mary, did you know? So alam mo ba Maria? So ibig sabihin po niyan meron po silang pag-iisip na ang mahal na Birheng Maria wala pong alam kung ano po yung kapangyarihan at ano po yung estado ng ating Panginoong Jesucristo na ipinagdadalang tao po niya for 9 months. So, and i-compare po natin ito sa biblical truths and at the same time sa traditional truths concerning sa turo ng Simbahang Katolika at turo ng mga fathers ng Iglesia Katolika Apostolica Romana. Continue natin mga sir. Mary, did you know your baby boy will one day walk on water? Actually, alam po ng mahal na Birhen Bakit po? Kasi sinabi po kasi pinuntahan po siya ng anghel to announce about the pregnancy of the Blessed Virgin Mary. Sabi ng anghel po kasi sa kanya, actually sa panahon na yun, nasa tamang pag-iisip po ang mahal na Birhen. Hindi po yun panaginip. Talagang nagpakita po, literal, ang anghel Gabriel doon sa kanya to announce na magdadalang tao po siya sa anak ng Panginoong Diyos. And according sa banal na kasulatan, kung babasahin po natin yung St. Luke chapter 1 verse 26 hanggang sa 43, makikita at maintindihan po natin na yung information po kasi na ibinigay po ng anghel detalyado na ang ipagdadalang tao mo ay ang bugtong na anak ng labing kataas-taasang Diyos. So ibig sabihin, alam ng mahal na Birhen kung sino po yung ipagdadalang tao po niya at alam po niya ang kapangyarihan ng batang ito. Kasi sa panahon po kasi nila mga sir, mga ma'am, sa panahon po kasi ng mahal na Birhen, alam po nila kasi na sa panahon po nila, dyan po isisilang yung tagapagligtas, yung Savior, yung Kristo. Sa panahon po nila, dyan po isisilang, kasi yan po yung
prophecy ng mga propeta eh. Na sa panahon po ng Fourth Kingdom, dyan po isisilang yung tinatawag na tagapagligtas. And yung Fourth Kingdom na yan, refer po yan sa Roman Empire. So, calculated po yan. Sa panahon po nila, meron po mga propeta eh. And calculated po yan na sa panahon nila, dyan po isisilang ang Kristo. And at the same time, ang mahal na bilhin at the same time, sa panahon po na yan, mga sir, mga ma'am, nagdadasal po siya sa Diyos. Sabi niya, Lord, kung pwede, ipahintulot po ninyo according po sa mga mystics, for example kay blessed itong si yung writers ng Mary of Agreda, City of God. Meron pong dasal ang mahal na birhen na kung pwede, Panginoon, ipahintulot sana ninyo na pagsisilbihan namin o pagsisilbihan ko yung ina ng tagapagligtas. Kasi alam po nila na sa panahon po nila, yun, isisilang po yung tagapagligtas. So, tagapagligtas na yun, ang paniniwala po nila Diyos. Kaya nga po, di ba? Isaiah, according to the book of Prophet Isaiah, Emmanuel po yung tawag eh. Ibig pong sabihin, ang Diyos ay sumasama po sa atin. And Isaiah chapter 9 verse 6, itong batang ito, Diyos. So, alam po niya na itong batang ito, paglalaki ito, yun, talagang gagawa po ito ng mga malalaking milagro na ang Diyos po mismo yung may gawa. So dito, did you know, Mary, that your son will walk on water someday? Alam po yun ng mahal na birhen. Alam po niya kung ano po yung capacity ng kanyang ipinagdadalang tao kasi anak po ng Diyos eh. Pag sinasabing anak po kasi ng Diyos, sa Jewish culture po kasi, sa Jewish understanding concerning Son of God, kasi nailalim po kasi sila sa nailalim po kasi sila sa pagan nation for not less than 10 decades. So, nailalim po, naging subject po sila. So, pag sinasabi po kasi sa mga pagano na anak ka ng Diyos, Diyos ka rin. So, dito, sa panahon po ng mahal na birhen, pag sinasabing bugtong na anak ng Panginoong Diyos, at anghel po mismo yung nagsabi po sa kanya, alam din po niya na anghel yun. Kaya nga po sabi niya, be it done unto me according to thy word. So, alam po niya na yung ipagbubuntis po niya, totoong Diyos na naging tao. So, hindi po ignorante or inosente ang mahal na Birheng Maria kung sino at ano po yung ipinagbubuntis po niya. Alam po niya yung capacity. And ang pinakamasakit po dyan kasi, nang ipinagdadalang tao po kasi ng mahal na Birhen ang Panginoong Jesucristo, alam po niya ang mangyayari paglalaki na po ito. Bakit po kasi? Alam po kasi ng mga Hudyo. Dalawa po kasi yung Savior na iniintay po nila eh. Hinihintay po nila. Number 1, the political Savior. Number 2, yung suffering Savior. So yung political Savior, yan po yung majority na pinaniniwalaan ng mga Hudyo na darating. Pero ang dumating po kasi hindi po political Savior eh. Isa po siyang suffering Savior. So alam ng mahal na Birhen na ang batang ito, magsasuffer po ito sa darating na panahon. So kaya nga, di ba, meron po tayong fiesta ng The Seven Sorrows of the Blessed Virgin Mary. Bakit po? Kasi isa po yan eh. Nang iniluwal po niya ang batang ito, alam po niya na itong batang ito, kahit nagsaya po yung lahat ng mga tao sa buong mundo na isinilang po siya, alam po niya na mamamatay ito sa darating na panahon o sa darating na tamang panahon. Yan po. So alam po ng mahal na Birhen, hindi po ignorant at innocent ang mahal na Birhen na hindi niya alam yung mangyayari sa kanyang anak. Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know? Yes! Alam po yan ng mahal na Birhen na yung ipinagdadalang tao po niya, Diyos. And according sa mga mystics, for example, the Blessed, the Venerable Mary of Agreda, alam po niya kasi pinagsisilbihan po siya ng mga anghel eh. And mismo ang mahal na Birhen, meron siyang inutusan na anghel na puntahan si Santa Elizabeth nang namatay si San Joaquin. And after namatay po ni Santa Elizabeth, pinuntahan. Tingnan niyo ha, hindi po ito mababasa sa aklat na Biblia, kung hindi mismo sa mga mistikong mga santo na binigyan ng Panginoong Diyos to present the hidden information concerning the life of Saint John and also the life of Mary in Christ. So, yun, pinuntahan. So, alam po niya na talagang milagroso po itong batang ito at ito po yung Savior. Ito po yung magliligtas sa lahat ng mga tao sa buong mundo.
Alam po niya. So isang argumento po kasi dito sa music na ito, parang pinapakita po nila ang mahal na birhen, walang alam kung sino at ano po ipinagbubuntis o ipinagdadalang tao po niya. So, yan po yung hindi totoo. Kasi alam po yung mahal na birhen kung ano at sino po yung ipinagbubuntis po niya. Continue natin. That your baby boy has come to make you new. Dito. Itong punto na ito has come to make you new. Ano po ba yung mahal na birhen? So, ibig sabihin, nang pumunta ang Panginoong Jesucristo dito, ang mahal na birhen ay kagaya po natin na magkasalanan. Hindi po. Bakit po? Kasi hindi naman po pwede magsisinungaling ang banal na kasulatan according to Wisdom chapter 1 verse 4 na hindi po pwedeng ilalagay ang wisdom ng Panginoong Diyos sa isang taong subject ng kasalanan. Hindi po. Hindi po pwede yun. And at the same time, alaman po natin, 1 Corinthians chapter 1 verse 24, si Kristo po yung wisdom ng Panginoong Diyos. Pagkatapos ilalagay mo doon sa isang taong makasalanan. So dito pa lang, to make you new, ang mahal na Birhen Maria, before pa naging taong Panginoong Jesucristo, new po siya eh. Siya kasi po yung new Eve. Siya po yung bagong Eva. Ang bagong Eva, siya po yung source ng kasalanan, ang new Eve, siya po yung source ng grasya. Kung source po siya ng grasya, so ibig po sabihin po dyan, wala po siyang kasalanan. So mali po ito. To make you new. Mali po ito. Next. The child that you deliver will soon deliver you. Mali. Will soon deliver you. No po. Ang natanggap pong kaligtasan ng mahal na birhen, hindi po restorative salvation. Nakagaya po natin na ililigtas pa po tayo. Ang kaligtasan, yung salvation na natanggap ng mahal na birhen, preventive salvation. Salvation preventiva. Hindi po restorative salvation. So ito po, violation or kontra po ito sa dogma ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, yung dogma ng Immaculate Conception. Bakit po kasi? Sa Immaculate Conception po kasi, ang Panginoong Diyos, before po niya ipinadala or before po niya ibinigay yung kaluluwa ng mahal na birhen doon sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Elizabeth, nilagyan na po niya ng grasya. Inimmunize na po niya na hindi po siya, itong kaluluwang ito, hindi po mapapasukan or magiging meron po siyang stain ng tinatawag na kasalanan. Bakit po? Kasi pag sinasabing kasalanan po kasi, it is an absence of grace. So ang kontra po doon sa kasalanan ay yung grasya. So kaya nga, before po ibinigay ng Panginoong Diyos yung kaluluwa ng mahal na birhen at inilagay doon sa sinapupunan ng kanyang ina na si Santa Ana, nilagyan na po niya ng grasya. Nilagyan na po ng Panginoong Diyos ng grasya ito. So ibig sabihin, wala po siyang kasalanan. And itong tinatawag na mahal na Birheng Maria, dineliver na po siya before po siya naging tao. Before po siya naging, iniluwal po siya ng kanyang ina. At ang Panginoong Diyos po yun, yung may gawa niyan. Kaya nga sabi ng mahal na Birhen, St. Luke chapter 1 verse 47 na meron po siya tagapagligtas. Bakit po? Kasi iniligtas na po siya. Una, before pa namatay ang ating Panginoong Hesukristo. At ginawa po yun ng Panginoong Diyos. Hindi po natin pwedeng i-question ang Panginoong Diyos sa bagay na yan. Bakit po? Kasi confirm po yun ng langit eh. Kaya nga na nagpakita ang Anghel Gabriel doon sa mahal na Birhen. Sabi niya, Hail, full of grace. Bakit po full of grace yung sinabi po niya? Bakit? Kasi itong babaeng ito, walang kasalanan. So, sinasabi, so di ba deliver you? Ay, mali. Mali po yan. Isa po yung implied presentation of heresy. So, kawawa itong mga batang ito, ginagamit po para pagtuturo ng mga bagay na mali. Okay, so continue natin. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know? Yes po. Tama po. And alam po yun ng mahal na Birhen. Bakit po? Kasi Diyos po siya. Kaya nga po na before po niya iniluwal ang batang ito, sabi niya, itong lips po niya, wala pong una at ang pinakahuli na makakatanggap po sa halik ng mahal na Birhen ang batang ito.
ang Panginoong Jesucristo. Bakit po? Kasi alam po niya na Diyos po ito eh. Alam po niya na gagawa po ito ng milagro at magpapatigbabaw po yung talagang magiging magpiprevail po yung divinity sa mga gawain po niya. Nandiyan po yung humanity po niya, hindi po yun mawawala. Pero sa mga bagay na imposible sa isip, imposible sa feelings po ng tao, magagawa po yan ng Panginoong Diyos. At alam po yan, bubuhayin po yung patay, yung mga bulag, makakakita, lahat ng mga milagro, magagawa ng Panginoong Jesucristo po yan. Dito niyo po makikita na meron pong tinatawag na dalawang presentation, di ba? Meron pong truth at saka false. Half truth po kasi, truth at saka lies. So, ang half truth po dito, ang truth po dito, gagawa po siya ng milagro. Diyos po siya. Tama po yun, hinalikan po ng mahal na birhen yung Diyos mismo. Yung mukha po ng Panginoong Diyos. Kasi Diyos po yun eh. Yung ipinagdadalang tao ng mahal na birhen, totoo po yung Diyos. Gagawa po ng mga malaking milagro? Yes. Alam po niya alam po niya na mangyayari po ito lahat sa darating pa na panahon niya. Alam po ng mahal na Savior po ito. Yan po yung truth. Yung lies naman, number one, sinasabi po nila na walang alam ang mahal na birhen. No, mali. Naging sinungaling ang anghel na nagbibigay sa kanya ng information concerning sa kanyang misyon na magiging ina ng pangalawang persona ng Santissima Trinidad. Number two, yung implied presentation po nila na ang mahal na birhen i-deliver pa, i-restore po siya. Mali. Bakit po? Kasi ang salvation na natanggap ng mahal na birhen, hindi po restoration, kung hindi prevention. Number three, alam po niya Diyos po yung, itong Diyos na ito, hindi po titira. Hindi po titira sa mga, tao merong kasalanan. Sa kanila, ang lies po dyan, sa presentation po nila, ang Panginoong Diyos, tumira doon sila po ng mahal na birhen na kailangan pang iligtas. Diba? Diyan po yung diferensya. So, iilan lang po yung mga diferensya. Pero, sa totoo lang po, magiging lason po ito sa lahat ng mga Katoliko na hindi po alam yung pananampalataya. Yan po mga sir, mga ma'am. So, kaya nga tayo mga Katoliko, careful po tayo. Bakit po? Kasi ang dami-dami na po mga musics karon eh. Ngayon, karon naman, ang dami-dami po kasing mga musical presentation po ngayon na parang sinasabi natin na parang okay. Pero ang totoo po dyan ay hindi po okay. Bakit po? Kasi ang mangyayari, tinitira po nila yung pananampalataya natin eh. Tinitira po nila yung pananampalatayang Katolika na galing sa ating Panginoong Jesucristo. So kaya nga po, careful po tayo. Yung mga kanta po natin ngayon, sa panahon po sa pagsa-celebrate po natin ng Christmas, dapat careful po tayo. Bakit? Kasi, number one, dapat ang sentro ng ating celebration ang Panginoong Jesucristo. Kung ang sentro po natin, yung mga Protestante, ang sentro po natin, yung sarili po natin, hindi po yan yung aral Kristiyano. Number two, dapat tayong mga Katoliko, siyempre kung kakanta po tayo, dapat in honor in worship sa ating Panginoong Jesucristo and in honor po sa mahal na Birheng Maria na siyang ginamit ng Panginoong Diyos na maging tao po siya. And siyempre in honor din po kay Saint Joseph na siya po yung pinakaunang depensor sa ating Panginoong Jesucristo. So, yan po mga sir. So, careful po tayo. Kasi talagang itong mga ginagamit po ng demonyo, gumagawa po siya ng mga bagay, paano po nila aatakihin yung pananampalatayang Katoliko. Paano po nila titirahin yung pananampalatayang Katoliko para meron po mga tao na hindi po maniniwala. So careful po tayo mga sir, mga ma'am. Bakit po? Kasi pag oras po na yung sinasabi po natin na hindi po magiging umalin lang po tayo, talagang maiimpyerno po yung kaluluwa po natin. Maiimpyerno po yung kaluluwa po natin. Break po muna po tayo mga sir. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, The TV Apolya Punto Argumento page,
Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Santo II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance. Okay, so balik po tayo mga sir, mga ma'am sa program po natin. So binigyan po natin ito ng reaksyon para at least makita at mapanood po ninyo na kung makarinig po kayo ng tugtog na ito or yung music na ito, ay huwag niyo pong pakinggan. Bakit po? Kasi malalason po yung pananampalataya po natin. Okay, so yan lang po muna, and pasensya na po, hindi ko po mabasa yung mga comments po ninyo kasi naka-record lang po tayo eh. And pasensya na po kasi yung signal po natin na wala pa po eh. Okay, so recorded and uploaded video lang po ito mga sir, mga ma'am. Okay, so yun, inumpisahan po natin itong programang ito sa pamamagitan po ng dasal. Tatapusin po natin ang programang ito sa pamamagitan din po ng dasal. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia, pen Dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special Masons and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest grant to them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Sa pangalan po na buong persa ng TV Apollo.com na pinangunahan po ng Dalay Catholic, Apologies International, sa mga kasamahan ko po sila sa lahat ng mga tuloy ko sumusubaybay tumutulong at sumusuporta sa programa po natin. Ito po yung lingkod at kapatid sa pananampalatayang Katolika, Sir RJ. Siya, pansamantala magpapalam po siya magsasabi. Iglesia Sir Revire at Fidean Katolikam Defendere. Magandang gabi po sa inyo lahat. Ave Maria, Viva Cristo Rey.